Tala halos kalahating milyong piso po na halaga po ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa isang buy-bust operation sa Mangaldan kung saan naaresto po ang isang 21 anyos na lalaki na kabilang sa Regional Priority Target o High Value Individual ayon po sa Pangasinan Police Provincial Office. Sa operasyon na isinagawa po ng Provincial Drug Enforcement Unit, sa koordinasyon ng PIDEA Region 1, na-recover ang tinatayang 70 na gramo ng ilegal na droga na may halagang humigit kumulang na 476,000 pesos. Kasama pa ang iba pang ebidensya. Isinagawang inventory at pagmarka ng mga nakuang items sa lugar ng insidente. Saksi ang mga mandatory witnesses at ang suspect alinsunod sa legal na proseso. Tiniyak ng Pangasinan PNP na magpapatuloy ang kanilang pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga, partikular na sa pagtugis sa mga high-value targets sa lalawigan. IFM News. IFM News. IFM News.